500 load. Ito 500. Kanina 1,000 yun. Ito 500. Kevin Alfonso. Ayan, Kevin Alfonso. Lagi yan nanonood sa akin si Kevin. Kevin Alfonso. Tingnan natin kung napag-share siya. Siyempre, nakapag-share yan. So, pick tayo ng isang 1,000 kasi ito si Kevin 500 to eh. Kasi kanina, invalid si Honey. So, ayan, 3 hours ago, kakashare niya lang. Ayan, kakashare ng 4 hours ago, kakashare ng live natin. So, next, si John Rafael Kitua. Ayun, si Chloe yung kay Kevin, yun ha, 500 yun, Chloe. Ito naman si John Rafael Kitua. Siya, Kevin Alfonso, nakapag-share siya. So, John Rafael Kitua, ito, 1,000 load to. So, yun. Yung invalid yung first kanina. So, Rafael Kitua, yan, parang bago ata siya. 33 minutes ago, nag-share ng ibang live stream. 2 hours ago, nag-share ng ibang live stream. 3 hours ago, nag-share siya sa atin. 3 hours, pasok siya. 3 hours. Kasi nag-live ako ng 3 hours. Ayun, so congratulations, Lord. So, lahat ng mga napili, guys, message nyo kami agad. Para mabilisan lang tayo. Thank you so much. Chloe, Jasper, everyone, thank you talaga. Thank you sa inyo.